Now you don't see me. Mga kabalen, welcome to Aaron Pampanga. Guys, para sa video na to, isang kakaibang adventure ang ipapakita namin sa inyo. Nandito po tayo ngayon sa Arayat, Pampanga at naimbitahan po tayo ng RCA Vida Fiber ng Converge. At umikot po kami dito sa Arayat. Papakita namin sa inyo kung ano ba yung mga services na ino-offer nila. Gusto mo ba ng affordable internet at unlimited pa? Samahan nyo ako guys. Paano ba kayo makakakuha ng internet for only 888 pesos? Tara! Let the rhythm flow night. We dance until the morning light. Ang Grace, ano ba yung Oplan Galugad? Sa mabilisang description, ma'am. Oplan Galugad, susuyurin namin bawat sulok po ng iskinita ng barangay. Naghanap kami ng mga clients, mga client na pwede magpa-install ng mga Vida Fiber plan. Vida Fiber po, 35 Mbps po siya. Up to 6 devices lang po yung pwede i-connect nito, ma'am. Tapos 888 siya monthly. Installation fee po natin is 1A. So divided siya sa 18 months, kaya po 100 siya kada buwan. Kasama natin si Ma'am Jen. So, dala po natin ngayon yung produkto ninyo na Vida Fiber 888. Ma'am, sa mga hindi pa po nakakaalam, ano po ba yung produkto na yon? Si Vida Fiber 888 po, siya po yung bagong plan na nilabas ni Converge. Pag sinabi po natin 888, so 888 pesos siya monthly. Up to 6 devices po siya. Unlimited po siya, 35 Mbps. Wow. Pwede po siya sa mga laptop, or TV po, tsaka mga phone. Basta 6 devices lang po, Yes. limited lang siya. Yes. Affordable siya. Yun. Lalo mga naglo-load lang sila lagi, 3-5 tao lang sila Correct. sa bahay. So, mas affordable talaga. Correct, siya. correct. Kasi unlimited talaga. Pure fiber pa. Yes. Tawag po natin ngayon ay Oplan Galugad. Yes po. So, Oplan Galugad tayo. pinupuntahan natin yung mga kasulok-sulukan ng mga lugar dito po sa Pampanga. Yes po. Upon registration, may installation na. Yes po. Instant connect din po tayo ngayon. So, ano po yung kailangan para ma-installan po? Bali valid ID po, bill ng kuryente, or proof of billing, any proof of billing po. And then po, meron tayong cash out or security deposit na 888 pesos. Yun lang naman po. Tapos installed na siya agad-agad, activated na rin siya agad-agad, and then magagamit na rin po siya. One day process. One-day active process. Na, kabit po agad, active na rin agad. Cover po ba tayo sa buong Pampanga? Yes po, all over Pampanga po. Ma'am, sa mga interested po na ma-experience yung unlimited fiber internet for only 888, how can they contact you po? Yes po, meron po tayo, RCA Vida Fiber po. Pwede rin po sila doon kumontak at mag-message po. I've heard po na open po kayo for additional team. Sa mga gusto pong mag-sales agent, Yes. Anywhere in Pampanga, pwede rin po kayo mag-message sa page namin, RCA Vida Fiber. Pwede po kayo mag-message doon. Pwede rin po sa Vida Fiber, RCA Help Desk. Ayun. Additional income po ito. Malay nyo sa the comfort of your home or anywhere you are. Pwede po kayong kumita by referring mga clients po, Yes po. para sa ating Vida Fiber 888. Yes. Alright, so kasama natin si Ma'am Princess. Actually, sila po yung kliyente na ininstalan natin dito sa Arayat, Pampanga. So, Ma'am, gaano po ba kabilis yung services na ginawa ni Vida Fiber 888? Sobrang bilis. Tsaka ano siya, hassle-free. Sila na mismo pupunta sa'yo, tapos through cellphone and through email, sila na yung bahala na. Kahapon kasi nag-book in lang sila and then in-explain na lang nila kung paano yung process. Tapos after nun, pina-reserve na yung slot for installation nga today. Tapos yun, mabilis naman. Or 8 AM dumating na sila agad. So, ngayon guys, natapos na yung installation natin. Sabi nga ni Ma'am Princess, less than an hour tapos na sila, no, pagdating natin dito. So, mag-speed test tayo ngayon, Ma'am. Pakita natin kung ano yung speed natin. Ako po si Sara Valenciano. Mula nung nagtrabaho ko sa RCA, hindi na ako nag-ipit. Kasi dati hindi naman ganito yung income namin eh. Lahat ng incentives, lahat ng mga pangangailangan namin na-provide ko po. Lalo na sa mga needs ng mga anak ko.
Nakabili na rin ako ng 2 motor. Nakakapagpaaral ako ng isang college student. Tsaka lahat ng anak ko, 5 anak ko lahat nag-aaral. Masarap po magtrabaho silang agent kasi unlimited ang magiging sahod natin. Hello po, ako po si Jessica Rojas, team leader po ng RCA Bida Fiber. Dati lang po akong agenter 2 months, naging TL na po ako. Nakayanan naman po dahil yung mga boss po namin sobrang bait po. Mag-umpisa po akong magtrabaho dito. Sa dami-dami ko pong pinasok na trabaho pero dito lang po ako nagkaroon ng sariling motor, ng sariling tricycle. Marami pong napundar na gamit. Tapos bukod po doon na nakakatulong po ako sa aking pamilya ngayon. Kung masipag ka lang, higit 60,000 makukuha mo sa isang buwan.